Hi guys, good morning. Welcome back to our channel. Muli pong nagbabalik ang inyong kaibigan na marami na pong napagdaanan. Kaya pag magbigay po ng payo, siguradong pang malakas. And it's me, your one and only Payong Kaibigan. And I'm just sorry guys kasi hindi po tayo nakapag-vlog the past few days. And then nag-update naman po ako sa aking community tab. Na yun nga po, ako po ay nagpapagaling. And yes, you are correct. Ako po ay COVID-19 positive. So, I was diagnosed to be COVID-19 positive noong March 25 po. At ako po ngayon ay naka-isolate sa aking kwarto. At ika-7th day ko na po. Yun. And then, hopefully, pag natapos po natin yung 10-day quarantine na ito, nagpa-schedule po ulit tayo ng swab tests at sana mag-negative na po tayo para po tayo ay makabalik na sa ating work. And thank God po, salamat po sa mga nangamusta. Ako po ay maayos naman po ang aking sitwasyon. Salamat po sa Diyos at mild lamang po ang mga symptoms na naranasan ko. Okay? Pero hindi po yan yung pag-uusapan natin on today's video. Okay? So, ang trending po ngayon sa social media, sa Facebook, sa Twitter, and everywhere ay yung talagang lugaw na video na pinag-uusapan kung saan hinuli po ang isang grab food driver ng isang barangay, I believe, isang barangay official. At yun nga po, ang pinakabuod po ng reaction video na ito ay tungkol po doon sa lugaw kung saan talagang nilalaban po ni ate na ang lugaw daw po ay hindi non-essential food. So talagang super react po ang karamihan, maraming netizens. Actually almost more than 500,000 na po ang nag-uusap, ang pinagchichikahan ang issue na ito. Talagang ang masasabi ko lamang po dito, wala naman pong problema talaga sa mga protocol, sa mga guidelines. Makikita po natin sa video na nagkakaroon lamang po ng issue dahil po sa mga nagpapatupad ng guidelines na ito. Imagine, talagang pag napanood nyo po yung video, actually, may kopya po ako noon pero hindi ko po i-display dito. I-search nyo po all over the internet sa Facebook. Kalat na po yan ngayon. Talagang kung wala po kayong idea, kung hindi nyo po ilalaban ang totoo, talagang mapapaniwala kayo ni ate na talagang tama ang kanyang sinasabi. Well, ang sabi po niya yun, buti na nga lang guys, nagkataon na yung driver na nakasagupa ni ate ay mahinahon po siya. Okay? At nakapag-video po siya. Kung saan si ate talagang pinipilit niya na tama nga naman, ECQ, may curfew. And syempre, pag mga ganun po, there's always exemption, di ba? At syempre, isa po doon sa mga exemption during curfew hours ay yung mga persons, di ba? Yung mga authorized lang na mga tao na mag-travel. Ay piling authorized persons, APORS yata yun, authorized persons outside residence. At kasama po dyan yung mga food delivery services. Okay? So, ang nilalaban po ni ate, again, paulit-ulit po tayo, na hindi naman, kahit mabubuhay naman daw po tayo kahit wala pong lugaw. Actually, ang sabi pa po ni ate ay, kaya marami daw pong lumalabas sa curfew ay dahil nga po sa mga umu-order, sa mga online food services na yan, di ba? Kaya nga po, na-imbento yung mga food delivery services na yan, kagaya po ng Food Panda, diba? Ng Food Grab, ng Grab Food, ay para at least ma-limit po yung mga tao na lumabas at pumunta pa po sa mga fast food, diba? Imagine yung napaka-convenient na nga po ngayon dahil yung mga products and services, diba? Dinadala na po right sa doorstep ng ating mga bahay. So ganun po ka-essential yung ginagawa pong function yung role po ng mga drivers natin na syempre kumikita din sila pero they are exposing themselves to risks sa COVID-19. At ito pong mga hindi ko maintindihan kung anong pag-iisip meron yung mga taong sa barangay na yan. Hopefully hindi naman po lahat, and hopefully isolated case lamang po ito, at sana mag-serve po siya na eye-opener. Sana ate, before mo po pinagpilitan na hindi po essential food ang lugaw, ay sana tayo na itanong mo man lang kung anong purpose noong lugaw na yon. Baka naman yung nag-order po noon ay may sakit, di ba? At hindi lamang po talaga siya makakain ng normal na pagkain. Kaya nga po nag-order ng lugaw, di ba? And anyway, diba? Regardless kung ano man po yung in-order, pagkain po yan, still, it is essential. Diba? Kaya nga ka po umorder, diba? Ibig sabihin, nagugutom ka, gusto mong kumain. Sobrang basic lamang po yun. Pero, very rampant na po or malala na po ngayon talaga sa social media yung ganyan. Kung saan yung tipong maayos lang po kasi magsalita si ate. Kaya it seems to appear na pag hindi mo po alam ang tama ay mapapasunod at mapapaniwala ka po talaga niya. So good luck po sa iyo ate. Wala naman pong masama talaga na kung sa unang statement sana ni ate, okay, hindi po yan essential food, at during doon sa conversation nila na-realize niya na mali po siya. Wala naman pong masama na mag-admit na mali ako. Pero ang nakakatawa po doon, ang nakakalungkot po doon, at ang nakakainis ay yung ipagpilitan mo yung isang bagay na alam mong mali na nga. Kahit sa sarili mo alam mo na, di ba? Yung tipong convinced na convinced talaga si ate na tama yung sinasabi niya. Where in fact, almost lahat po ng tao sa paligid niya ay alam na hindi po yun tama. Okay? So ayun na nga guys ang ating video for today. And then, syempre, mega love shout out po sa lahat. Dyan po sa Pilipinas ay naka-ECQ po ulit tayo. So, ako po ay nananawagan din in behalf of sa mga nagpapatupad ng ECQ na sumunod lamang po tayo. Pag wala naman po tayong essential na gagawin outside sa residence natin, di ba? And outside doon po sa mga oras na binanggit na authorized lamang po tayo, ay better yet, stay at home. Okay? So ako guys, maingat din naman po ako sa COVID-19 na to. Pero ito, I am not an exemption anymore. Nadagdag na po yung pangalan ko sa bilang. Okay? So very thankful nga lang po ako kasi mild lamang po yung mga symptoms na aking, aking naramdaman. So, during po sa onset, noong March 25, noong na-diagnose po ako ng COVID-19 positive, nawala lang po yung aking panlasa, pangamoy, and then nagkaroon po ako ng konting sipon, and then nagka-diarrhea din po ako. Pero eventually, day after po, bumalik din naman po yung aking panlasa at pang-amoy, nakakain naman po tayo. Kaya maraming pong salamat sa mga nagdasal sa agaran pong recovery natin. Siyempre gusto ko na rin pong makabalik sa trabaho kasi month-end closing na po ngayon. At talagang I'm sure hinahanap na rin po tayo sa trabaho. Okay, so marami pong salamat guys. Mag-iingat po tayo. Totoo po ang COVID-19, hindi po yan imbe-imbento lang kung sino. Malalaman nyo po yan pag tinamaan na po kayo. So might as well be extra careful. Hindi lamang po sa sarili nyo, kundi pa rin po sa mga tao na nakakasama nyo. Okay? So marami pong salamat. Stay safe and God bless.